chopstick, ice, parang ice drop. Ito yung ingredients ko. Ayan na siya. Kasi mainit, gusto ko yung kumain ng ice drop. Ayan, hindi ako uun sa tubig lang. So gawa tayo ng ice drop, halid, milk. So pakuluan natin ng konti para yung cornstarch ay hanggang sa maluto lang yung cornstarch. Pag kumulo na siya sa misis, okay na. Dali lang naman maluto yung cornstarch eh. Tapos siya sa yung naready kong lagayan ko. Ayan, mayroon siyang marshmallow. Lagyan ko ng marshmallow. Ayan siya. Tapos ito, lalagyan ko to. Itong ganito, lalagay ko dito para may hawakan siya. Diba? Buti na lang mayroon dito mga ingredients. Kaya ayan, gawa tayo habang walang maraming gawain. Solo ni Manay ngayon yung kusina. Ako lang dito mag-isa. Kaya ayan, kung ano yung naiisip. Kung ano naiisip. So ayan na siya guys. Nilagay ko na sa lalagyan. So ilagay natin sa freezer para tumigas. Pag tumigas na konti, ayusin natin itong stick. Ituwid natin para maayos yung paghawak. So ayan, ilagay na natin sa freezer. Guys, mag-additional tayo ng cheese. Lagay tayo ng cheese. Para naman mayroon siyang lasang salt. Hindi ko kasi nilagyan ng salt. Sarap kasi nilagyan ng salt. So, ito yung pinaka salt natin. Cheese. Super sarap to guys. Ang sarap nito. May cheese. Paborito ko yung may cheese. Yung ice cream nga na may cheese. Sarap yan. So, busin na natin. Para mas lalong masarap. Ayan. Ang dami palang cheese. Na inano ko. Niwa ko. Baka sobra na to guys. Saan ko lang guys yung chopstick ko. Ayan. Sarap pa. Lasang gatas tsaka cheese. لأنهم على تلك الطريق التي لم يحدث فيها حادث وإنما وقعت الحوادث والبدع بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه ومن هؤلاء العلماء الأعلام الذين ألفوا في رد guys. ونقد البدع والضلالات الإمام أبو بكر الطرطوشي رحمه الله Maliit nga lang to. حيث ألف كتابه وجعل عنوانه الحوادث والبدع وهو كتاب يعد على الرد إليه وإلى رسوله. Saan ko lang guys yung chopstick ko. Ayan. Sarap pa. والنهي عن الابتداع يقول وليس من شك أن lasang gatas tsaka cheese. صلى الله عليه وسلم وآثار أصحابه هم أهل السنة لأنهم على تلك الطريق التي لم يحدث فيها حادث وإنما وقعت الحوادث والبدع بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه ومن هؤلاء العلماء الأعلام الذين ألفوا في رد
Kain tayo guys. ونقد البدع والضلالات الإمام أبو بكر الطرطوشي رحمه الله Maliit nga lang to. حيث ألف كتابه وجعل